Salamat daw. Once again, ladies and gentlemen, this is Ana Mula. Wala pa palakpakan dyan, guys. Once again, ladies and gentlemen, isa sa mga singing composer to reach that, Miss Ana Mula. Para sa mga nag-iwalay, lagi yung sabat. Makilala ka o anong saya, pagmamahal mo ang aking damang-dama. Ngunit bakit biglang nagbagong sinta? Ako'y iniwan mo, sumama sa iba. Para sa mga pogi na nandun, hello! O bakit sakit mo, pinasakit ng puso mo. Di mo namin, di ko namin pinong-ino. Di ko nandahan katulad ang pinyeluwi mo. Hingi ka na, pinakong ko. Para kita mo, pag pinasakit mo po.